Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Para maganda sa grade. Gani, nako, magkapalit ka. Stop, May move on. order ka. Northbound. July 21 at July 1. Pug Ay, Sitateng. asukal. Lagi asukal. Di lang ako mag-asukal. Asukal di ka ato. Asiko, 36 na hapon. Nabuon sa Dailina, Kamaris Doon. Yung tapiya. Anong sa ako dati, ano nang pizza sa mga problema? 141 kilometers Manila. Magtakbo ka Magtakbo ng 60 kilometers per hour. 2 oras na lang ano, kalahati. Kalo kasi ang traffic, ano, Oo. pero kung tuwiran na Kaya lang sa kwan, dito, no? tuwiran na Netflix ba? oo, ganyan. Asa mo ka 60 naligo? lang takbo. Oo. 2 oras kalahati, nandun ka dyan. Asa sa bubon? Oh, lagay tubig. Sa Pipan, magkano na kilometer yan? Kasi kauban. Ha? Bumper 1 din sa Pitango. 1.5 ito? Ah, dito na yung kubaw. Lagi. Eh. Sige, te. Sige, sige. Pinahas na puti. May musik rin. Kuya yata din magkana may ganun. Namatay mo na kung si Orly no yun, no? Oo. Okay. Sige ba nino? Ano sa araw-araw? Kada biyahe? Asam dyan nagbiyahe? Nakuha to, naputaan to. Ha? Baklaran, sukat, nakabiyas na. Jeep. Mainit pa ang biyahe. Inom pa ng hard. Taki. Gabi-gabi, oo. Kay Bad yun ano. Wala. Mataas ang kolesterol. Hindi ka makahinga niyan eh. Ano sa dibdib? Oo. Nanikimanib, di ba? Niki. Ako pagkatas ng dugo, ramdam ko rin yan. Namamanid dito. Oo. Namamanid dyan. Inom na ko ng gamot ko yan. Paligo ko kagad. Minsan ba, masikip sa dibdib pag ano? Yung tingnan ka ng alak na. Ang, Sobra na sa inom. hindi ang kuhan, yung kahit ang kampisa lang. Basta ang sisir, matamis. Ay, Kaya lang di, sisiram ng matamis. Yan. tubig ginagamit ko. Puro tubig. Wala, hindi na katulad dati mag-inom. Oo. Dahil na rin. Dati halos tuloy gabi. Kanagrahe, tagay. Makatulog pwede, sa buti ng Red Doors na. Oo. Diba, isa lang. Para makatulog ka tayo. Pagpagod ka, di ka makatulog. Oo. Para, nilagay. Nakasubay, para kung dinuduyan na kahiga ko. Pero pag nakatong ka ng konti, Oo, yan, wala na. wala na, maya mata mo, bumikit na. Minsan hindi nauubos ang buti, yung di mo babasuhin. Oo. Kung kayo mo sa buti, hindi nauubos. Ay, isa pa yan.
Bisaya rin ano. Oo. Diyos mo pa. Davao Metro. Ang tagiliran ng Ventura. Dahil umito na ano eh, kaya lang di ginawa eh. Divider lang nilagay. Siguro sabay yung paglabas ano. Oo, hindi, Ng Davao Metro. hindi lang kinuha. Hindi lang kinuha ng Davao Metro. Ibigay nila kumuha. Natungan lang ng ano, ibilay ng kaganahan na parang. Oo. Oh, para pa naman ito. Siguro ano mo rin to. Oo. Followers mo rin to. Oo. O tracking, ano yung nakakilala no? Oo. Ilan ang followers mo ngayon? 48. Million? Thousand. Million na. Baba. Ang iba, Makaabot na naman million, maganda na no? ang iba, nakakilala nga pero hindi mo nagpapalo. Narin. Eh, yung iba, hindi marunong magpalo.
Punta pa kami, Quezon. Ano to siya? Alas 12 na, oo, alas 12 na. Alas 12 na una ganyan, nasa Quezon pa. Alang 12, ano na yan? Kubaw na yan. Sinapit ako. Ay, bayad. Pero yung biyasan sa kami tuba. Saan ka magkagaling? Ay, sa Pasay yung buwan eh, para makuha nyo kagad. Sa Pasay yung buwan. Sige, sige. Ano na po? Kailangan mga 11 na, doon na kayo naganda sa terminal. Baka maka-trading sa 11 na, doon na kayo. Sige po.
Minum lang, video. Kain na kain, tataba tayo. Lumaw mo rin ko, parang buntis eh. Kaya siya, pinggan kalawag siya. Ano? Pinggan kalawag? Oo. Lami na na, amigo. Lami na ka na, amigo. Ha? Lami na ka na. Oo. Siya kalawag. Bingka na nga, way biyak ha. Way liki. Ang bigang, Kanang bingka na way liki ha. nabigay sa Pablo dahil. Wala ba? Ano siya pagbilaw na way liki? Ang kanang kuha sa pagbilaw. Sa Pablo, kinawala? Di ba? Karang, Nailiki diha. kanang bingka niliki. Kanang bingka niliki ba? Labi daw. Ang bingka niya wa, liki. Pero Sa ay kalabi ng bingkan nailiki. bingka ka na ko. Liki. Ang ako alam ay dahil liki. Permanente ka pero magkabinta na yung bingkan liki. Ako naman amiga. Taga, ano ba na? Taga Kalipulog. May turun pa ako sa taas. Ha? Labig na ako turun. Ano? Turun. Turon? Binigay sa akin kirinas. Saan? Di ba doon sa ano? Sa pilit. Apa sa ero? Sige lang ko, baka nagtinda. Turon. Turun sa nabigay sa akin. Nanginigil. Kaya ko turon. Turun. Jogging nyo. Diyan na mga... Kwan. Jogging na sila. Pero magkaon lagi akong kusog. Okay, gabin. Oo, agi ako. Pero mag-jogging, ganyan kaon. Sa lang kaparo. Oo. Hindi na magkaon ng mga matatapa ba ng kain. Oo. Kaya na mga isda, gulay. Yawa. Alas 6 na, alas 6. 5. Kaya sa kalawag. Kalawag. Isa. Normal. Labasan ng mga nag-aaral. Nabasa ng mga estudyante. Ha? Pagkagulan, tuwan.
Sige, sige. Wait, di ba no? Di mo na kayo. Simbrana ba? Di mo na kayo. Kili. Natin yung doktor dito yan. Oo. Apit na na. Yan bagang unang accomplishment ni Horia. Isang pag-inspector ni Horia. Yan ang unang hinuli. Oo. Ano ba ni Horia? Umayat ano? Oo. Bitik siya ng animal. Pero hindi, magpayat na hindi mo dinangin yung lima, no? Ha? Parang okay lang sa kanya yung ano niya. Parang Nagpaano lang ng katawan. nagpa-reduce na tayo siya. Balang Wala mo kulay. yung diabetes siya eh. Balang kulay eh. Mga diabetes. Mag-iba na lang kulay pag lagi ka na lang sa bahay. Hindi ka na basta-basta pawisan, maititan. Yan na presidente dito sa Pindor eh. Dalawang pagkat dinali ni Horia daw si Hermoso. Kasamaan ng Pepe. O, minuli pagkat ni Horia yun. Kalubog kami ni Horia, ginawa niya ko sa Aerosin. Sabi niya, huwag ka maingay, huwag ka magtitik sa mga sunod na. Dadali ko si Hermoso. Nagkaribal sila ng babae sa Bohol. Pares pa sila ng doktor. Hinuli ka ni Horia si Hermoso rin. Kapag text ka si Horia sa akin, ano, huli ko. Lukot talaga mo siya. Ano, nag-consensya. Yan talaga sa kay Hermoso. Kaya pinata si Hermoso, siya may asawa. Kaya paano kay Hermoso yung babae? Hindi na nagbalik si Horia, no? Hindi pa na doon sa ano, Pagkulawan. Hindi. Sabi ng binaril daw si Horia doon sa nila. Ha? Hita tama. Hold up yun eh. Ha? Hold up. Hita tama daw. Hold up yun, narkila siya eh. Ay. Damay siya. Oo. Buti di sila puruhan, ano? Pero nagkabod na yata yun. Ang hindi lumigaya sa Mika si Kuan, may nagbalik si dating sector ba? Sino? Alan, Ay, siya, alam o. sa jackpot sana yung pagbalik din. Tikit ng bagay hinawakan eh. Oo. Hindi na naganawan sila niya, no? Hindi na bumalik. Hindi ka maabot sa taon. Baka nakakita ng ibang magandang trabaho. Tagay naglaw, tagay na. Tumama sa ginto, sayang yan din. Si Nuibe daw ang mayaman siya. Ha? Si Nuibe. Asan? Wala na doon sa kali. Katsamba din daw yun sa ano, buta sa Makali. Hmm. Ano talagang parkahan sa lupa nila? Ano talaga na ano sa lupa nila?
Hindi mo laki ka maubos. Baka galing kunet. Kaya pa ko dito. Sarap pa ko. Ano ba? Ay, so. Koron? Kala ko lumpia. So, lumpiang malaki. Ano mo? Ayan. Alat. Wala tubig. Day. Ayan. Hindi ko na yun. Ha? Hindi ko. Gumana ka. Oh, Serious. Hangon siguro na. Ligo. Sling. Sige, sige. Ito, karamit dyan. Kan. Bibing. May hikab-hikab ng manok eh. Ano may patuka? Hindi na wala nang hikab. Ah, sumunod sa Literte ah. Single dispatch sa tayo. Wala pa kasunod na nung. Baka ditsong ano yun. Bato biya ka tubig yun. Ay, te. Yung Literte. Bato biya ka tubig. Ay ano ka lang kanabit. Ikot. Bayagiwan pa. Nasa ko yung dati. Tester summer din sa bato. Ang nangyari, uubos na sa diesel. Lahat combine. Oo. Gagawin din eh. Yung dispatch. Single dispatch. Sa'yo. Tapos biyawar mo pa. Tapos may kalbayog, may abuyog pala. Ano pa yung dati, biyapuray.
Hangit ng pick-up-point sa Longos. No? Sakto sa stoplight eh. Dapat doon sa lagpas. Kung strict ang nilongos, pwede ka tikitan. Oo. Nakaguna, di ka maalis. Masama daw kung may TV tapos magulat ka na lang, may tubusin ka na doon. Doon o. Si Edwin. Ay, hindi. 500 pala sa kanya. Terus kan lagi si punong to rito bisilip. Di sana busi na wa sur kita ganito binag tagil daw kita wag diretso na ilile gotro. Kawire to. Dahil na yung to, monong nito, nawawala to. Ha? Naningon na to na, ang monong nito. Di milile to. Nawawala to kayo, wawag ka magkita eh. Ilaw. Mau nga na. Milile to dyan sa pag busin. Ah, gila si Edwin busin. Ba mo to si Edwin. Eh, diretso man busin na pag lagi wala. Kaway na. Mura ko to dahil gising niya sa pagkukno siguro pa, gumgo ko na eh. Siguro tayo hatag siguro. Sa Edwin. Driver silver star ka ba na daw na driver? Skyway nila dito, no? Ha? Skyway nila, di ba tapos? Kala. Ihap na. Pwede utso. Ang kontrata na 30 years. Maumala to sa to. Ang karugtong ni siyo, tuwa sa kuwan daraga. Ha? Dito sa may salvasyon. Oo. Di ba? Dahil to. Maumala sa pagka-driver, hindi pa yung Ako na buman. karugtong ni. Hindi pa nakaagi na. Diretso man ka to sa kuwan. Gaya na kay Skyway mo man bitaw. Kung nagklaro ko si Pusik Skorta yun. Hindi namin nagtuwig. Dugay na ni project nila. Kanit, 30 years nga kontrata sa project nila. Di, mahuma na nagdita si Marcos na presidente. Yung siligong na, mahuma na, nagawa na lang yung siligong. Ay, Marcos man. Dili-dili ko na pala gawa. Eh, kanyang project, kayo Duterte pa man eh. Baga, ne, gawa naman na, gawa naman tiwasan. After naman po sa kuwan. Hindi trabaho, natulog nila lang gano'n. Ay, hindi lang lang gabi eh. Ba't yun, suko tao lang. Dapat doon. Ang ilang trabaho na kuwan. Di gawa, Lunes ko to Biyernes na, pagka sa Barming gawa na, pagkabila. di gawa, silip pa. Silip, ispat. Rest na meron katayo. Pag-iskaya rin sa na, pila kay Bay Tollgate na. Nagyan naman ako baha. Pa nila eh. Baha. Na lugar, na baha. Nagulan. Mahal mo ba yun sa ako na Tollgate nila? Ang motor na metro kita na. Mahal na, pag sa Norte. Di ba, ang mga Duterte mo, balang pisto, magawa na lang mga kalsada. Mga kasaon na. Tingnan mo yung LRT doon sa Paranaque, Tagos, Cavite. Hindi naman ginawa eh. Natigil na doon. Hanggang doon na sa may Paranaque sa isip.
Lopez, northbound. Kita namigas. Sunod siya ko. Sunod agad. Jadi be nagtanong kung sino sinakyan sa Big Simate. Isa mo to picture na. Maniwala ka. Kasi mo iba na dyan, Epe. Jadi be nagtanong kung sino na sinakyan. Big Simate. Picture na. Hindi ko nang picture ko nung nag-report ko yung GP ka na. Video. Video, through messenger. Pilitin mo video. Video mo, through messenger. Cellphone yung pindot. Ta, ta. Messenger gamit na. Aka. Messenger. Bawal maglalag. Hindi. Messenger ganit, pituta. Messenger ka na, tapos punta ka sa video. Sa messenger ba? Gusto mo na yung cellphone niya, yan ang phone storage na. Mahal yan. Meron yan. Meron yan. Isa imong gikonan, sindan na ni. Di be. Picturean mo nga para maniwala. Hindi. Video nga. Through messenger, video. Order ang video. Pilitin mo video. Saglit na naman yan ang video niyan. 60 seconds lang. Kasi bis, sana is tonton. Siguro kotse na sira. Hmm? Ya, nagtanong na sa akin kanina yun eh. Sana si tonton. Kanina pa ito, tumawag ko. Wala nga, sindig-ting na. Sige. Sabi na, iniwan mo nga doon. Hindi ka marunong mag-send ng video? Wala, kanina signal. Ay, ano na. Ayun na. Pilitin mo yung video niyan. Messenger. Bago siya pa ito. Bibot eh, kaya ito pinagdan. Paano pa na i-vlog-vlog? Bago lang tayo. Wala pa ito 5 buwan. Ay, Aka. okay na lang. Sit na. Kasi na, video? Oo. Video? No. Diba? Ito yung nag-kissing. Lobis. Diversion. Sindi ko ito. Picture. Picture. Puto ay maayos o. Walang tingin-tingin sa kanan. Walang tingin dito sa kaliwa sa... Hindi nakita na niya kanina pa. Malayo pa lang, nakita na niya yan. Dito sa gas o. Patient mo. Sa gas diversion pa ako na di ba labas tulay. No, patay yun na yung bayhanan eh. Hindi diretso bitaw na truck ng truck kaya siguro tuglabo karga mo saging ba. Wa sila diretso lang.
Singgit driver ay. Busina, nagami ng babae, diretso lang ay. Guhit, gulong kalsada. Pag dito pa, patay. Ang gilongos. Ha? Ang ikang gilongos. Oo. Binunong na ko. Kay, na may truck. Kay nauna mo itong truck yung unog ko. Sus, kamuwag ka. Motor na di marunito. Tuloy-tuloy man. Pag dito na pa. Padilat ko. Patay. Okay na? That's it eh. Hindi ko kasi pangalan siya. Nasa mo? Katangay, jimbig manok tulog ko bukay. Babenda ako bono pre no? Bihaw na no? Buto ano? Buto sa istri mo na no? Bakit may isa ka biyahe? May babae dito sa Branto Junior? Malimahaw na rin ako. Sa istri mo? Malimahaw lang ito sa jeep sa kanya mo. Sa istri mo ba? Dito sa likod ba? Katay na kasi niya mo. Sinan. Dito paliparan mo to? Dulog tanan mo naghangad? Oo. Oo, ito naglagbag. Dito sa opusin nyo ah. Driver tricycle mo po eh. Nagmangin na yan, wala ba rin kung imunungan Ay, ba? yan. Ha? Ito Yan, na ba ay. ito? Okay na ba? Uy. Okay na? Okay na eh? Ano yan kakain? Ha? Paano masindi? Shit na. Ha? Ayun na. Ilalaro rin. Ha? Iog dito kay ito na. Purol. Baba? Ha? Yan. Oo. Tanan, mo tanan. Pahingi ako, pahingi. Ha? Pahingi ako, Tama, tama. pahingi. Pahingi ako, pahingi. Pahingi. Ano na tsura dyan? Kasi mo, tutok mo to. May Diyos pa ito, Toy. Ibaba. Ako na. Auto na lang ako. Sige. Oh. Dati sa Michael. Sige. Patay na yung tropa mo kaya Michael. Dito ka kanina. Kumanto ka kanina. Ha? Nagpakanto ka ba kanina? Nagpakanto ka? Nagpakanto ka ba kanina? Sige na. Kelvin, ada pa? Wala signal. Kanto ka ba kanina? Nakanto ka? Dito ka kanina? Kelvin, ada pa? Pumasok na eh. Wala naman ito yung internet ah. Sige, wala mo na ako, boss. Sige. Wala na magbuha ang survey. Muna ang survey na Malibano yun. Malibano. Nalaban to yun. Nalaban yung nagagamit to Survey na no? Wala na baan? Nalaban ko ba nabili yan, ka? Wala na baan paggabi niya? Wala na. Mga resito. Wala na Nalaban na nagkagamit nila, naglaba ka mo? Ipalundray ko siya lang, palundray. Ha? Dito sa Baklaran. Sige, kaka naman ako. Dito na eh. Dito na. Ipalundray. Pagko
kuha na, ano pagkuhan bayad? Yan eh, ha? Kumuha siya magpanood din ka na na. Ibulangit mga pagkaya ibulangit mga balik. Para makuha dahil, kakahangat ito tapos para makuha. Asa ka to, Day? Ha? Kanay? Asa ka to? Sige. Ate Marilit. Sige. Laging? Ganun na sa Kaya na. Ha? Kaya na. Para niya kinalikod sa SMB Kutan. Ay, luto na iyo. Ay, minuto na iyo. Sige. Masala ko ang tuloy ko. Yan, yan. Yan. Grabe na lang. Gig. Hey. Pero man tubig ha, pero man tubig. Wala na signal. Hey. Wala signal. Ayaw na. Sige, wala po, paguli ko.
northbound. Tubig ka din. Wala.
mga guma mo na bakal. Ano ko? Para ba? Yung barandilla sa guma. Ako ba diba? Ayan, biglamaan yan. Mababa ko no. Tumba yan. Tumba kayong doon na nahulog yung truck. Okay, mabarang kalubog na. Dito ko na sa Lumong Sinono. Kaya, Papunta ko doon sila Pagkaya. traffic ay Traffic dyan kasi doon sa pagliko na yun sa tulay. Oh. May trailer doon nahulog doon sa dagat. Kinuha ng crane kaya matraffic. Gusto rin singit. Oo, dito. Papunta na doon. Ako ko Manila. Dawai jeep sunod pa, di ba? Ha? oras yun, di ano. Kapatid na. Gumaka! Gumaka! Kumaka? Gumaka. Oo. Oo. Diyan mo. Sige.
Hindi na Mulakaw. Alas 11 naman Mulakaw. Oo. Sige. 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 Luma ka. Dahil masunod. Northbound. Gapang na, gusto na, gapang na. Focus na gapang, gusto na eh. Kaya, kaya. For 7 bucks. For 7 bucks. Walang bagahe sa ilalim. Marami ka po. Hey. Yakap, sing. Kaya daw sabi Milo. Kanina. Kaya, magdaan ng ilalim. Oh, sila ba? Pabol ka tayo ng puro-puro sa ilalim. Oh. Igahong pa rin dito. Pa kayo na magdaan lang. Oh. Kung ipunin nila itong bagahe natin sa ilalim, isang istribo lang. Oh. Para lagyan.
yan eh. Baka dapat lang. Di ba, katak-katak na ganyan. Ay, hindi. Wala naman. Pag-usapan na. Basta pagdating mo sa kuwan, tawagan kita tapos doon na lang mag-ano Sabi ko na. ang kinakapalapit Ano kadong may kondong mo pala ka no? asa ang Wala na. ano, mas komportable ka. Gapa naman ako sila eh. Gapa ako sila eh. Sabi sa automatic na. Pagkakiyata rin no. Oo. Gaya sa manual na kahit tuloy-tuloy pagkara. Hindi mo yung cheese yan. Laro.